nakalabas na ako eh. Binalikan ko yung payong dahil nakita ko dun sa bintana ng building ang lakas ng ulan. So yan, may payong tayo today. Siguro mga twice a year lang umulan dito sa Kuwait. So yan, tingnan niya, medyo malakas. Sa atin, ambon lang yan eh. So ayan. Ayan. Wala silang payong. Hindi kasi kita kanina. Hindi kita sa video. Malakas ang ulan. Tatakbuhan sila. Wala man lang may dala ng payong. Ako lang. So guys, nandito na ako sa sa mall. Dumating ako 1:30. Ang pasok ko 2:30. So since maaga pa naman, naka-receive ako ng email from my silent viewer. Shoutout kay Lois Vihandre. Sabi niya, "Ate, good day po. Na-view po kasi kita sa iyong vlog na nabanggit mo po yung money stock. Gusto ko lang po matutunan yon. Kung pwede po, paturo kung paano po ang sistema ng pag-invest doon. Salamat po." So, ito yun guys. Kung kita nyo, hindi kita si So, shoutout na lang sa'yo, Lois Bihandre. Nalolobat na rin tong kung isa kong phone. So, about dun sa stock market guys, sana meron pang space itong aking mobile. I started sa stock market, nag-start ako muna sa webinar kasi kailangan mo munang pag-aralan yun, di ba? Hindi naman pwedeng basta-basta ka nalang papasok sa stock market na hindi mo alam yung pinapasok ng investment. So, nag-start akong mag-webinar kay Pitts Villapuerte. Nakalimutan ko yung exact date. And then, 2015, umuwi ako ng Pinas. Bali, wedding ng brother ko. December 10 ako seminar sa COL Financial. Yun yung broker ko ngayon sa Pilipinas. So, online siya. Madali lang naman. Kailangan lang talagang pag-aralan, no? Kahit naka-invest na ako, nakatutok pa rin ako sa sa market sa Pilipinas. Lalo na ngayon, yung malaking epekto yung train tax sa paglago ng ekonomiya ng Pilipinas. So, tayo ang third fastest growing country sa Southeast Asia. Ang kailangan mo lang naman pumunta sa COL every Thursday. Meron silang seminar. So, I suggest visit mo yung website nila, www.colfinancial.com. Try kong ilagay dito sa screen yung website. Magdala ka ng 2 valid ID, government ID, kung mag-o-open ka ng iyong account. And dapat, ang minimum opening of account pala is 5,000 pesos. So, nasa sayo na yun kung every month gusto mo siyang pasukan. So, pwede mo siyang pasukan through bank. Nagsisend lang ako ng pera sa bangko dito sa Kuwait. Bibigyan ka nila ng account number, tapos i-email mo sila dun sa deposits@colfinancial.com. And then 2 to 3 days mag-email na sila sa'yo para ipasok yung pera sa account mo. So, ganito yun. Nagsimula ako 2015, no? Nag-seminar. Nag-open na rin ako. Ang akin kasi, plus yung ko ano nga tawag doon? Nakalimutan ko yung tawag doon sa account ko. Meron kasing 5,000, merong 25. So, nag-open ako ng 25,000
nag-start akong bumili ng 2016 January kasi 2015 ng December mataas ang Philippine Stock Market Index. So yun, kailangan mo rin palang pag-aralan yun yung mga sinasabi ko. Then, 2016 ako nag-start bumili ng ng blue chips muna yung binili ko eh. Kaya lang medyo mabagal kapag long term. Mabagal yung paglago. Kaya this year, yung nasa vlog ko, this year, nag-try akong trading. So, na-jackpotan ko nga sinaw within 2 consecutive weeks, 18,000 tapos 22,000. Pero in-stop ko na doon kasi medyo nalulugi rin ako eh. Nung naisara ko na siya sa 200,000, nag-stop muna ako. Then, back to our topic, So, yun nga, suggestion ko, mag-seminar ka muna. So, visit mo yung website nila. Nandun naman yung mga schedule kung alin dun yung papatok na schedule para sa'yo. And then, pag napasok mo na rin siya, meron dun ibang mga topic. Meron silang technical analysis, fundamental analysis. Yan, dapat malaman mo rin yan eh. Noon sabi ko, ayoko, ang hirap naman. Actually, nagbayad pa nga ako nun kay nagpa-seminar si Marvin Hermo. Tapos, bili ka din ng mga books about stock market. Tapos, meron kayo naman, makikita mo rin naman sa YouTube dyan. Yan, natuto rin ako sa Peso and Cents. Makikita mo dyan. Tapos, Stock Smart. Yan yung mga channel. Yan yung channel ni Marvin Hermo. So, ang suggest ko muna sa'yo, since newbie ka pa lang sa stock market, mag long-term investment ka pala. Long-term investment ka lang. Wag mo muna pasukin ng trading. Ako medyo laylo muna ako sa trading kasi pangit ngayon yung server ng COL. Pero yung asawa ko nakapokus ngayon sa trading. Kasi lumago na yung 50,000 niya, naging I think nasa 100,000 na. And then ano pa ba yung may sasuggest ko sa'yo, Lois? Lois nga ba? So, yun lang naman, no? Invest ka muna sa sarili mo. Invest ka muna ng knowledge about stock market. And kung wala ka pa namang ibang investment din, kasi risky tong stock market eh. Pero kung long term naman yung papasukin mo, maganda siya. Yung libro pala ni Bo Sanchez, yung My Maid. Basta yun eh, My Maid. Parang 1 million, parang ganon. Hanapin ko din, lagay ko na lang dito sa screen yung libro niya. So yun lang guys, wala na akong ganong matandaan eh. Kailangan mo lang din malaman yung blue chips, yan yung mga blue chips company like Jollibee, BDO, PLDT, hindi ko na sinasuggest yan kasi papasok na nga ang third telco sa Pilipinas. And I highly suggest na mag-invest ka na now dahil malaki ang potential ng Philippine economy when it turns to stock market. Ang taas ng growth, no? So, nasa 8,400 this day yung PSEI. Nag-start ako noon, ang PSEI lang is nasa 6,000. So, yun, punta ka na doon. Prepare mo yung 2 government valid IDs. Pero dapat mag-seminar ka. Free pala yung seminar, walang bayad yun. And, yun lang. Sana may natutunan ka sa akin suggestion. And comment down below kung napanood mo tong video ko.